Good afternoon. Palakpakan niyo ulit yung sarili niyo. Ang ganda niyo tingnan sa ano, Discipleship Sunday natin. Gan are the, the, are the Sundays. Gan are the Sundays na tumatakbo yung iba sa CR <laughs> kasi Discipleship Sunday impromptu victory group meetings. Ngayon talaga inaawat na kayo ngayon. Tama na po, sampung minuto lang. Anyway, if you enjoyed it, not only just enjoy, you just you just get the connection and nasarap sarap ng sharing and also the prayer. Salamat at the, sana naman po eh, nag-sign up kayo ng inyong Get Connected card. Ibalag, ibibigay nyo sa Ashers o kaya ibigay natin later on sa admin table and we want to have you in the groups or dito sa ating uh, Victory May Kawaya. Ano po? Yan. Okay ba May kodigo po ako ha. Ah. <laughs> Mamaya bababa ako to. <laughs> okay, kasi uh, this kodigo is I got it from a study tungkol sa anatomy ng mga diktador. <laughs> Sabi nila, sabi nung aking binasa, it's a, it's an, uh, ano, it's a journal. Ang sabi niya, yung anatomy daw ng diktador, ay hindi agad siya diktador. In fact, he would start serving the nation with good intention. Ang kaso lang, meron na kagad bahid na maging diktador siya. So ang first niyang gagawin is the decision to whether to seek more time sa kanyang office. Ang unang iya ipupus, wag lang one term. Kailangan ipupus ko ito. So after then, after that, mag-indulge siya ng mga hindi magandang bagay or evil things para lang masecure niya yung extension ng kanyang panunungkula. Tapos sa second term niya, makikita niya na, wow, ang dami palang perks. Maraming additional reason for him or her to stay in power. At dahil dito, igagrant niya na ngayon yung mga evil things para ma-maintain niya ang kanyang kalalagayan at opisina. But I tell you, after this, ang kakatakutan niya is the way out. Alam kasi nila na walang ditador na nakaalis ng payapa. So dahil nagkakamal sila ng kapangyarian, gumagawa ng terorista, alam nila na hindi simple ang umalis kahit gusto na nilang umalis, isisecure na naman nilang stay in power. But God is a righteous God and He is a God of justice. Pag ninting nyo sa Google at ilista nyo doon yung mga diktador, lahat sila ay umalis ng hindi maganda ang kanilang pagpapaalam sa opisina nila at ang mangyayari ay sila ay kakasuhan at payback time. At alam niyo po, our study for tonight, ay, this afternoon, is when God proves His sovereignty over all other gods, defiant people, and disobedient children. At alam nyo naman yung, uh, yung picture natin kanina, we are talking about Pharaoh. And this, we will be studying on the second week of our road out. Ang ating particular na uh, second week is that God over the gods of the Nile River. At dito natin titingnan yung righteousness ni God at ang kaniyang patuloy na kapangyarihan na ipapamalas later on as we study the narrative. Let me all invite you and let us read our text for this afternoon. Please stand up. Okay, Exodus 7, that is in page 28. Exodus 7, 1 Two thirteen, are you, Are we all in the same page? Yeah, okay, may yes na po, nasagot. Let us read verse one. And the Lord said, "See, I have made you like God to Pharaoh, and your brother Aaron shall be your prophet. You shall speak all that I commanded you, and your brother Aaron shall tell Pharaoh to tell the people of Israel go out of his land." But I will harden Pharaoh's heart, and though I will multiply my signs and wonders in the land of Egypt, Pharaoh will not listen to you. Then I will lay my hands on Egypt and bring my host, my people, the children of Israel, out of the land of Egypt by great acts of judgment. The Egyptians shall know that I am God. When I stretch out my hands against Egypt and bring out the people of Israel from among them. Verse 6 Moses and Aaron did so. They did just as the Lord commanded them. Now Moses was. Verse 8. Then the Lord said to Moses, When Pharaoh says to you, prove yourself by working a miracle then you shall say to aaron take your staff and cast it down before pharaoh that it may become a serpent so moses and aaron went to pharaoh and did just as the lord commanded aaron cast his staff before pharaoh and his servant and it became a serpent for each man cast down his staff and they become serpent but Aaron's staff swallowed up their stuff. Still, Pharaoh's heart was a what hardened, and he would not listen to them. As the Lord says, Father, we thank you so much. Even as not just reading the Word of God, but studying and again, we are expectant of the power of Your Word even in our hearts and in our understanding. Maraming maraming pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. You can be seated. O sige, para tayong nasa episode 2. <laughs> episode 2 na ngayon, para tayong nagni-Netflix ng series natin. Anyway, it's a series. By the way, magkakaroon tayong muna ng ang nakaraan. Kung lalabas siya. <laughs> yeah. It's not working. Pakian na na lang po. So ang nakaraan natin, last Sunday, sino nandito dito, kaway-kaway lang? Yan, Nung nakaraan, balik lang tayo ng konti, dito makita po natin na sinabi ng Diyos, pinarimind niya yung kanyang, uh, kanyang covenant. Sabi niya, I will bring, ano, yung covenant dito. I swore to give to Abraham, to Isaac, and to Jacob. So, nandito yung covenant niya. At saka sa kasalukuyang panahon, sabi niya ganun, I will take my people and I will be your God and you shall know that I am the Lord. Yung kanyang covenant at kanyang promise sa mga Israel na aalisin sila sa pagkakaalipin ay mayroong intention at goal na makikilala nila si God at sila ay magkakaroon ng covenant relationship. Ang Diyos nila ay walang iba kundi di ang Diyos at sila ngayon ay ang Bayan ng Diyos. Episode 2. Now, pakinalam. This Sunday naman, tingnan nyo yung major similarity pero may kaibahan ng anggulo. Exodus 7 verse 4, Then I will lay my hands on Egypt and bring my host, my people, the children of Israel out of the land of Egypt. Pareho lang. But by great acts of what? Not deliverance, but great act of judgment. Kanina nyo pa naririnig as early na nagsasalita si Ron. Sabi niya, God is a God of righteousness. God is a God of justice. And this, that great God of uh, ano, judgment. Tingnan nyo ulit. The Egyptians shall know that I am the Lord. Di ba kanina sa review natin, yung mga Israelita ay di-deliver, de makikilala nila si God. But this is contrary, pero same pa rin. Ang, ang maging end result is that by the act of judgment, they will know who God is. Ganda ng kanta natin kanina, no? He is the great God. Ayun ang sinasabi ng Lord. Malalaman ng Egyptian na siya ay the greatest God, the sovereign one. When I stretch out of my hands and against Egypt and bring out the people of Israel among them, the whole of it is God's plan to deliver His children. Ang ganda, no? Nakita niyo po lahat. Pero ang ending pa rin is deliverance for His children. Then, also here, makikita natin sa verse 3, But I will harden Pharaoh's heart, and through I, and though I will multiply my signs and wonders in the land of Egypt, Pharaoh will not listen to you. We will be zeroing here. I will harden Pharaoh's ang pagmamatigas ng puso ni Pharaoh at tingnan natin how God reacts to this. Agad-agad na mensahe. Mula sa kwentong titingnan natin, ano nakalagay? Hardening our hearts. We will go to the subject ng pagmamatigas ng ulo at ng puso in our narrative ni Pharaoh. Sabi ko, we will never know where would our disobedience and defiance of God can throw us away. In Tagalog, di natin alam kung saan pupulutin ang tao at ang mundo sa hindi nito pagsunod sa Diyos. Pupulutin saan? Sa kangkungan? Hindi. In fact, dito hindi mo alam kung saan ka pupulutin. Kaya nga raw, kaiingat na tumigas ang ating puso, baka maging katulad tayo ni Pharaoh, hindi na niya matutunang matakot sa Diyos kahit pa ang tindi-tindi na ng kapahamakan na nararanasan niya at nararanasan ng bayang Israel. This is a nut, in a nut, is the hardening of hearts of men. Okay. Pusahan na natin yung kwento. Exodus 7, Moses called for judgment against Pharaoh, a warning he could not resist. Humarap na, tinawagan na ni God si Pharaoh at saka, ay, si Moses at si Aaron at makipag-usap sa Pharaoh sa isang warning na hindi niya pwedeng i-resist. But, And the Lord said to Moses, "See, I have made you like God to Pharaoh, and your brother Aaron shall be your prophet. You shall speak all that I commanded you, and your brother Aaron shall tell Pharaoh to let the people of Israel go." Tapos, but proud and unbelieving Pharaoh, he was defi he defiled the command of God. Ito na yung ating pinakapunto. But I will harden Pharaoh's heart, and though I multiply my signs and wonders in the land of Egypt, Egypt, Pharaoh will not listen to you. Kaha, nung nakaraang linggo, natapos ako. Pagkatapos, in, nagpipray pa ako, hindi dito pa ako, may tumakbo sa akin, Pastor Ray. Uh, ano ba ibig sabihin nito? Sabi niya, si God daw ang nagharden ng heart ni Pharaoh tinanong niya, sabi niya sa akin, baka po ma mapupunta siya sa series. Sabi ko, oo, aralin ko. Tapos saka hindi kita matut ano, masasagot gayon kasi nakatayo pa kami dito. Andi dito ka ba? <laughs> Pinaghirapan ko to para sa iyo. <laughs> Are we really uh, is the text really says si God ang nagpatigas ng puso ni Pharaoh? Absolutely not. Pero kailangan nating pag-aralan ngayon upang makita natin kung paano ito naganap kay Pero at kung paano natin iingatan ang ating sarili. God does not actively interfere to harden the heart of anyone. Kasi yung maling interpretasyon at assume na aksyon ng Diyos does not agree with the goodness of God. May Diyos ba natin? todo-todo ang kabaitan, tapos sasabihin, patitigasin ko ang puso mo. Di ba unfair? That is not who God is. Kasi ang totoo niyan, Pharaoh already had a proud and hard and defiant heart. Una pa yun na kagad ang tigas-tigas ng ulo ni Pharaoh. Balik tayo. If you ask 5 verse 1, Nung unang lumapit si Moses at sa si Aaron, kay Pharaoh. Afterwards, Moses and Aaron went and said to Pharaoh, Thus says the Lord, the God of Israel, Let my people go, they, that they may hold a feast to me in the wilderness. Anong nakalagay dito? But Pharaoh said, Who is the Lord? That I should obey His voice. Tignan nyo, minaliit si God. So agad-agad doon pa lang, wala pang encounter, ang, bab, ang baba na ng tingin niya sa ating Panginoon. I do not know the Lord. And moreover, I will not Israel go. Nandun na na. Nakapwesto na ang matigas na puso ni Pharaoh. Kaya nga ako sinumulan sa diktador eh. At nakita niyo yung picture. That is all about Pharaoh. Tingnan niyo pa sa unang pag sabi, let my people go, anong ginawa niya? Let heavier work be laid on the men, o Israelita, that they may have labor and at it and pay no regards to the lying words. Ang salita ng deliverance ni God at ang commandment ng God ay sabi niya ay kasinungalingan. Pinahirapan pa niya agad ng ilang ulit ang mga Israelita. Anong tawag mo dito? Ang tigas ng ulo, terrorista, diktador. Then the Lord said to Moses and Aaron, When Aaron says to you, prove yourself by working on miracles, naanda na si God. Kasi ganito na, defiant na, hard and hard na si, si ano, si Pharaoh. Kaya ang sabi niya, magpapakita digilas tayo. We have miracles. Anong miracles? So May, Moses and Aaron went to Pharaoh and did just as the Lord commanded. Aaron cast down his staff before Pharaoh and his servant, and it became a serpent. O, oh, di ba? Pakitang gilas. May kapangyarihan ng Diyos. Tinatayo ni God through Aaron and, and Moses na He is the God Almighty, while Pharaoh is looking at himself to be God and being treated by the, the Egyptian as God. So ngayon, tapatan. He, naganda si God. pero